Ah, ah. Ang pangit ng autotune na ginagamit niya eh. Gusto ko yung magandang autotune. So isasagad ko po yung autotune? Oo, lagi mo yung pinakang ano, tapos laksan mo yung autotune. Gusto ko malakas yung autotune para doon na lang madadala boses ko eh. Iba yung magaling sa gusto lang pakinggan. Sabi mo sa amin ay puta pakigalingan. Para dito makipaggululan. Pag pinatulan naman ay puro ka lang naman, wag dadahilan. Tanginang yan. Malapit ka na nga daw. Sabi nila, ano bang pinakita? Ang kakaiba. Ano bang bago? Wala di ba? Puro pag-flex lang ng mga nakamidya. Di kayo na po ang magagaling, kami na po ang mga walang tira. Papatamaan ka ng palihim. Aba puta safe si Repa. Kayong nga tungo nagpapapansin. Para saan? Para sa pera pero nasan? Kayo kapag simula ng gera. Gusto ko sa'yo na itanong yan. Hindi naman. Di bale wala ka nga pala na pakialam. Gusto ko lang sabihin ang mga laman. Baka naman malaman ang pakiramdam. Gamitin magsaka mo para ka lang pataplisan. Ano ba yan? Paano kung gamitin sa'yo to? Ng mga batang susunod sa'yo. Tapos lait-laitin ka pa bro. Paglakos na ko dahil nga lutang kayo. Alam mo nakatapa pa to. Isang sakuhan lang lahat pasok. Kung gagawan lang puta wag ako bugok. Nagturo pa si Ugok. Sabay lunok ng pinutok. Mauudot ng tigas mo kapag ako ang sumagot. Di ba gusto to? Yung puro lang palipadangin. Pero ang totoo yung mga punto halatang laging pukol sa amin. Dapat pa bakit ang gayanin para lang malaman sino sa atin. Sa ika-ale pa lang hindi na pinalabano pa to sa akin. Ayaw kong patunayan kasi sayang mo. Tayo nagkasabayan wala yan no. Tagos ng kayabangan ng ngalan mo. May flow pa sa pangalan kayang-kaya kong tapatan ng kayabangan niyayabang nyo. Binabalik ko lang yung kababawan mo. Kung ako lang noon nakasabayan nyo. Malamang ang mga to inaapakan ko. Yabangin ba yung gusto nyo? O yan. Capital B. Yeah, this is a remix. This is a remix. Yeah. Let's shit. Yeah. Psycho C. R-E-N. Let's go that shit. Baby, let's ride tonight. Dami ng kasama and it feels alright. Buo na ang barkada and it feels them right. Di ka mag-enjoy ka sa aming kasumama. Magdamag hanggang umaga. Let's go, eh. Sa aming kasumama. Let's go, eh. Magdamag hanggang umaga. Let's go. Aming kasumama. Nakatambay lang sa bahay at napapagod na sa kaganapan. Kung pareho tayo nang iniisip, malamang ay kailangan na ng kaibigan. Halika na't samahan, makong kalimutan pansamantala ang ating mga kalungkutan. Isintabi na muna mga kinabibisin at sulitin pakisama na babalik-balikan natin. Kasi namimiss ko na ang mga tawa. Malanguman ay di pa rin nagsasawa. Di na bali na abutin ng umaga. Masaya naman ang ating mga alaala. Tara sumakay sa plano ng barkada. Kahit walang pera ikaw lang ay makasama. Handa na ang lamesa pati mga inumin. Kung may kulang sigurado na bahala na sa ren. At ako naman sa palutan ko na. Teka pare kukuhain ko lang. Kasi ka lang dyan sa iyong upuan. Paikutin na ang baso at umpisahan kampay. Para sa mga darating at nalipas pa mga taon. Salamat sa mga panahong matitibay. Kaya nandito tayo ngayon. Baby, let's ride tonight. Dami na kasama and it feels alright. Buo na ang barkada and it feels them right. Di ka mag-enjoy ka sa aming kasumama. Magdamag hanggang umaga. Let's go, eh. Sa aming kasumama. Let's go, eh. Magdamag hanggang umaga. Let's go. Aming kasumama. Relax ang utak. Pag busy ay mag-chill ka rin pag minsan. Nang sariwang hangin ay matikman ng may sounds na pinapakinggan. No. Baka message sa FB, mga tropang busy o hindi. Ito na ang bote ng MP. Magre-relax ngayong gabi, yeah. Sumama ka sa amin at ating lisanin ng napakagulong mundo. Pwede ka magpasundo. Lika na libutin natin tabing baybayin. Habang nakatapak sa puting buhangin, tabihin pa natin malamig na hangin. Habang hinuhukay gabing malalim.
Di ko maipaliwanagan ang isip ko pagiging naandyan. Yung tipong lagi lang nag-aabang sa ngiti mo yan, nakakaibang. Baby, tayo maglibay tonight. Dami na kasama and it feels alright. Buo na ang barkada and it feels them right. Di ka mag-enjoy ka sa aming kasumama, magdamag hanggang umaga. Let's go, eh. Sa aming kasumama, let's go, eh. Magdamag hanggang umaga. Let's go, aming kasumama, magdamag hanggang umaga. Sa lahat na kaya ko, yung binabanggit yung pangalan ko. Maliwanag! Pero boss, huwag mo itutuloy yung puta! Boss! Ano ba yung natin nyo? Sugod! Hoy, mga pupo! Balikan nyo ako! Asan boss nyo? Boss namin! Eto na ungga, nainip ka pa sa aking buweta. Narinig ko distrakingan mo at mga letra. Ang lupit mong magribat, nakabalik ka kaagad. Katangahan mo lang, hindi mo pa sinagad. Pero agad, di kami bobo, matalino na mga tao. Matagal mo na yung naisulat, dinagdagan mo lang sa dulo. Hindi mo naman birthday, bakit ang aga mong naghanda? Imbis na kami mo sorpresa, ikaw ang nabigla. Puro bla bla bla, puro chismis ang bara. Masakerista ka ba o manicurista? Anong sinasabi mong sa urig kami nakikihati? Oh, bobo ka ba ni minsan di namin ginamit ang GD? Si Benson ka ba? Ang hina mo kasing umintindi. Ang usapan dito, yung mga kumukonsente. Nakamarka na sa tao ang bago mong name. That's you! God damn! Everybody will remember your name. Yan ang pangalan mo dito sa rap game. Gusto mo yan kaya wag mo kong i-blame. Ang masasabi ko sa'yo, marami nang napatunayan ang sulat kong grade 1. Eh yung sulat mong bakuleyo, ano hanggang dyan na lang. Natatakam ka din pala sa karne dahil ba sa pera? Vegetarian ka diba? Bakit nakikibip ka? Kami pa ngayon ang mali, baluktot pa ang pananaw. Sa tingin mo, tama ka? At galaw na esming tungaw. Eh di